Mga kapatid, magandang gabi po sa inyong lahat. Siya nga po pala, maraming maraming salamat po at uh, medyo maraming views yung vlog ko po kagabi. At sana po, nakakatulong din po ako sa inyo sa mga tumatangkiling po nitong aking mga tutorial, tutorials, itong aking mga vlogs na inyo pong napapanood dito sa aking channel. Siya nga po pala mga kapatid, doon din po sa ipinalabas kong uh, vlog kagabi, meron po kasing nag-comment doon na yun daw pong karamihan ng mga sasakyan ngayon, sabi dito, kaya nga may hold button ang mga bagong kotse ngayon para iwan na lang sa drive during traffic. Nasa manual din yan kung magbabasa lang. Mga old school driver ng lumang matik, yan ang mahirap baguhin ang mga nakasanayan. Eh. Salute to Sir Otto sa pagbabahagi <laughs> ng kaalaman. Nauutal po ako. Itong bagong, uh, ano na to, uh, bagong uh, technology dito sa ating mga sasakyan, itong mga uh, automatic uh, brake hold. Na kapag ka po ito ay inactivate mo, ay uh, kapag namreno ka at bitawan mo ang preno mo, ayun, hindi na siya andar Nasa drive yun. Hindi na siya andar nakapreno ka at yan ay andar lamang kapag ka po uh, inapakan mo na ang iyong accelerator. Paano yun? Activate mo muna yung automatic uh, brake hold na yun. Pipindutin mo yun. Yung uh, logo na uh, yung iba nakalagay ay uh, uh, brake hold na magiging green. Okay, yung iba naman yung uh, nasa bilog na logo ng uh, brake, no? Uh, may puti na A, letter A, kulay white 'yon. Tapos kapag ka-inactivate mo yung uh, auto brake hold, ay magiging green. So ganun po 'yon. So magagamit mo na siya. Uh, ida-drive mo na, abante ka na, lalagay mo sa drive abante ka na, at kapag namreno ka po, nandoon siya sa instrument cluster yung logo na 'yon, makikita mo na naka-ilaw siya ng green. Kung hindi po nakailaw ng green, huwag mong bibitawan ang pedal ng preno mo kasi hindi siya activated. So dapat pag na-activated na yung automatic brake hold mo, makikita mo yung ilaw doon na A eh, na naka-green. Pwede mo nang bitawan yung brake pedal mo. Yan nga po ay dinesign dahil nga po doon sa sobrang tindi ng traffic, sa lahat naman, sa buong mundo naman, maraming traffic. So dinesign nila to para na rin sa safety. Nakapagka po ng preno ka, yung uh, mga fluids na yon, yung pressure na yon na nandoon sa mga preno mo, nung fluids na yon, mariretain yon. Yun nga po yung tinatawag doon sa kanyang uh, vehicle dynamic control. So, iko-controlin niya yung pansamantala, nakahold hold yon, kung paano mo siya pinreno, naka-hold yung pressure ng fluid na yon sa iyong mga caliper, sa iyong mga sa brake cylinders at naka-preno yon for a while. Sa Honda po ay 3 minutes. Iyo-hold niya yung preno. Kung halimbawa, paano yung 3 minutes? Halimbawa, na-traffic ka at 3 uh, minutes yung ano yung traffic light after 3 minutes mga kapatid pag hindi mo naunahan yon ng abante lilipat naman po yon sa electric parking brakes sa Honda ay 3 minutes sa ibang brand sa ibang model sa Nissan ay 10 minutes pero mga kapatid ito tignan nyo kung yun nga naka-drive ka naka-traffic ka at every time na may mreno ka aalisin mo na yung paa mo dahil para maipahinga mo pero yun po ay nasa drive mode Kapag po inapakan mo na ang accelerator mo, aandar ka na. Ganun lang po kasimple yun. Smooth yung aandar. Mawawala, magdi-disengage ngayon yung brake hold. Ganun din naman yon kahit na halimbawa lumampas ka na ng 3 minutes or 10 minutes, lilipat yon sa electric parking brakes. Ganun din yon kapag inapakan mo ang accelerator, aabanti ka na rin. Kaya nga po halimbawa, paano ang example nun? Nag-drive-thru ka sa Jollibee, nag-drive-thru ka sa Chowking, Nag-drive through ka sa uh, Greenwich. Nag-drive through ka sa ano pa ba? Burger King. Ha? Burger King. Sa lang may ari nung bilang eh. Yung kasintita niya doon po nagtatrabaho. Uh, okay, sabi po kasi kapag ka nag-drive through ka at naghintay ka doon, halimbawa, naghintay ka nang 3 uh, minutes doon or uh, lumampas ka nga naghintay ka ng 10 minutes, yung uh, 'yung ano mo, 'yung uh, electric uh, parking brakes ang magi-engage. Mawawala na siya doon sa automatic uh, sa auto brake hold. Magi-engage siya, lilipat siya doon sa electric parking brakes. Saka siya nga po pala, kapag i, i activate niyo po ang inyong auto brake hold, hindi po 'yan gagana kung hindi po kayo naka belt. Tapos saka mo pa uh, pipindutin 'yung auto brake hold, 'yung magbi-blink na po 'yung green doon sa 'yung uh, instrument cluster panel nandun yun sa harap mo, sa gauges mo. So kung hindi po naka-green yan, mga kapatid, halimbawa, uh, akala mo, nalito ka. Akala mo, gumagana yung auto brake hold mo. na ka, bigla mong binitawan yung preno mo. Hindi ka pala naka-engage, hindi pala naka-initialize yung auto brake hold mo. Ama, babangga mo yung nasa harapan mo. Kaya ito po, hindi rin po ito ordinaryo. Kailangan din po nyo itong i-practice. Pupunta kayo sa mga lugar na walang masyadong mga sasakyan, yung maluluwag ang kali, i-practice nyo. So mga kapatid, pansinin nyo lang po. Kung talaga pong uh, maayos or kung talaga pong mabuti para sa isang automatic transmission, na kapag ka ka, nasa drive ka, ilalagay mo sa neutral, sana ganun po ang ginawang technology dito. Pwede naman yun eh. Uh, electronic na lahat yan. Computerized na lahat yan. Pag namreno ka, di ba, nasa traffic, dapat lilipat sa neutral kung makakabuti yun. Tapos pagkaapakan mo accelerator, magi-engage ulit siya sa drive. Sana ganoon pero hindi nga po ganun ang ginawa. So, maganda po itong uh, ano na to, itong uh, option na to, itong mga bagong technology na to at kasama nga rin po 'yan doon pa sa mga mga nagba, mga bago pang mga technology na dumating. 'Yun nga po nga ADAS, yung advanced driver's assistance system dito po sa mga bagong sasakyan. Talagang yung safety ang tinitignan po dito. So yun mga kapatid, automatic brake hold at yung uh, electric parking brakes, meron din po niyan sa manual. Sa manual naman, uh, halimbawa, uh, pababa ka, okay, pababa ka, tapos sa uh, namreno ka, syempre apaka mo yung clutch, ilagay mo, uh, apaka mo yung clutch. Ngayon, pag bitaw mo doon sa ano mo, sa brake mo, hindi yan naabante habang nakapahinga ka. nga lang, yung uh, paa mo nakaapak pa sa clutch. So gawin mo, ilagay mo ngayon sa neutral. Sa manual po ito, pwede mo ilagay sa neutral para maipahinga mo yung dalawang paa mo. So ngayon, kung aabante ka na mga kapatid, apakan mo lang ngayon ulit yung clutch, ikambyo mo sa primera kahit hindi mo apakan. Yung brake pedal mo, apakan mo na lang ngayon yung accelerator mo, aabante na yan, magtitimplahan na lang kayo ng clutch. Siyempre manual yun eh. So dito, lesson, yung pag-apak mo doon sa yung brake pedal, yan po ay pag sa manual. Ngayon ang tanong, eh paano po kung lumampas yung 3 minutes o lumampas yung 10 minutes? Lilipat nga po yun sa uh, electric parking brake. So safe ka pa rin. Sa automatic naman, activated ang iyong uh, auto brake hold. Tapos binuksan mo ang pintuan mo. O ayan. Lilipat ulit siya doon sa uh, electric parking brakes. Lilipat siya doon. madi disengage ngayon yung auto brake hold. Kasi binuksan mo ang pintuan mo. Ganon din naman, uh, habang naka-initialize yan, tinanggal mo ang seatbelt mo, lilipat ulit yan doon sa uh, electric parking brakes mo. Pero naka-drive pa rin yon mga kapatid. Hindi siya mawawala doon sa engagement ng drive. So mga kapatid, napaka-importante po talaga na yung safety, yan ay ginawa para sa safety at kaya naman yan ay nandoon sa drive para maingatan din po ang inyong mga automatic transmission. Mga kapatid, ipapapanood ko lang po sa inyo itong isang idol ko na vlogger. Kasi nakita ko po, uh, napanood ko siya. So itong si Dakar Care Not, ipapakita po niya sa inyo, sasabihin niya sa inyo kung bakit ayaw niya rin yung drive neutral, drive neutral. Ito po, panoorin niyo po. Don't put your car in neutral unnecessarily. Let me explain. You're stopped at a traffic light. The light is red, you're waiting for it to turn green. Some people have the tendency of putting it in a neutral to relax the transmission because I'm trying to take care of your my transmission. And bless you for that because you're trying to take care of your car, but unfortunately that is actually not healthy for the transmission because that engagement and disengagement of the clutch actually puts wear on the transmission and that's normal, that happens every time, but we don't want to accelerate that by Every time we stop, we put it in neutral, put it in drive. Now you disengage the clutch, engage it again, back and forth, back and forth. That's actually not good long term. Keep your transmission in drive. Now, a different scenario would be if you're stopped, there's a train, long train passing in front of you, there's an accident in front where the road is closed, wherever you know you're gonna be stopped for over 10 minutes. In that case, put the transmission in park, set your parking brake, and wait. but stopping in a traffic light, in a drive through, whatever the case may be, avoid switching to neutral just to protect the transmission. That actually puts extra wear on it and it's it's not a good thing. Ayan po mga kapatid, napanood niyo po si The Car Care Not. Okay, ito naman, balik ngayon tayo dito. Makikita niyo po mga kapatid, ito yung mga test tubes. Binili ko po ito, talaga nga pinaglaan, inilaan ko po ito para sa inyo para makita niyo itong, aking itong mga demo ko sa inyo. Uh, ito po yung pinakamarumi na ATF na nakuha namin diyan sa ito yung Honda CRV na nasa likuran ko. Tingnan niyo po yung dumi oh. Kitang-kita no. Ayan. Ngayon, ito naman yung uh, hindi masyadong madumi. O, so, ayan, siguro mga ilang libong kilometro na rin ang tinakbo nito, kaya medyo maayos-ayos pa. Medyo mapula-pula pa. Ngayon, ito naman yung bago na ATF. Ayan, mga kapatid, bago. Hindi siya may team. Ito naman po yung uh, ATF na nahaluan ng coolant. Kaya kung mapapansin nyo, ibang kulay pagating dito sa ibaba. Ito po ay nahaluan ng coolant. Ayan. Okay mga kapatid, uh, pinakita ko po sa inyo to kasi itong karugtong nitong uh, nauna kong mga binanggit sa inyo ay kung paano naman natin maiingatan or ano yung mga sintomas na pwedeng ikasira ng ating mga automatic transmission. Ngayon mga kapatid, uh, unang-una po yung leak, yung paglilik po ng ating automatic transmission fluid. Kahit na iyan po ay mahinang leak lang, kapag po tumagal ay magbibigay po yan ng malaking damage sa inyong automatic transmission. Kasi uh, dadami rin yung mga fluid na mawawala at kapag dumami yung mga fluid na mawawala mga kapatid, mababawasan yung kanyang uh, cooling power. So, magiinit, mag-overheat ang iyong automatic transmission. Kasi, ang trabaho po ng automatic transmission fluid, unang-una na nga, ay magpalamig sa mga gear, doon sa mismong gearbox, doon sa mga planetary gears. Unang-una yan na kailangan niyang palamigin. At magbigay din po siya ng lubrication doon sa mga clutches na nasa loob ng ating automatic transmission. So, ngayon, kung may napapansin kayo sa garahe nyo na may mga tumutulo na na pwedeng ganitong kulay, Pwedeng ganito rin kulay kasi iba naman ang kulay ng oil. Ito po kasi ATF kaya medyo malabno po yan. Ayan, hindi po ganyan ang patak ng oil. So kung ang pumapatak sa ilalim ng inyong transmission ay ganito, maitim na maitim, pwedeng mapagkamalan yung oil pero ito po malabnaw. Sa engine oil naman ay malapot. So kung medyo mapula naman ang tumutulo mga kapatid, ito mapula yan. Oh. Pansinin nyo po yung mabuti, iyan po ay ATF doon sa inyong automatic transmission. Hindi po pwedeng mangyari yon. Kung nangyayari na nga po yun, uh, meron na siyang leak sa mga oil seal, may leak na siya sa paligid ng inyong automatic transmission, ipagawa nyo po kagad dahil iyan po talaga ang magbibigay ng malaking problema. The more na uh, nababawasan ng iyong fluid, mag-o-overheat po talaga yan at mawawala din po yung pressure. Magkakaroon po yan ng problema sa shifting. Ngayon, yung mga unnatural noises, 'yan, yung mga maiingay, naririnig nyo, uh, 'wag nyo rin po yung pababayaan kapag ka automatic transmission, hindi po talaga siya dapat maingay. Kasi po, uh, yung mga gearbox, yung gearbox na 'yan, yung uh, mga planetary gears na 'yan, hindi siya talaga dapat iingay Ngayon kung may marinig kayong mga ingay diyan, meron na pong malaking problema 'yan. So ang susunod po ay yung pong smell of antifreeze. Kapag po may na-amoy na, na kayo, na ibang klasing smell. Yung naaamoy nyo na try nyo, kung may kayo sa bahay, painitan nyo para malaman nyo lang yung smell ng kulant na nasusunog. Mga kapatid, iyon uh, po ay humahalo na yung inyong kulan sa loob ng inyong automatic transmission. Ito nga po yun na meron ng halo. Ito po ay napakadelikado, kayang-kayang sirain din po ang inyong mga clutches. Mapupulbus po yung mga clutches nyo. Ito. Nakadikit lang po yan eh. Mapupulbos po yung mga friction materials na yan. At kapag uh, ano, uh, napulbos na yan, o oh, siyempre mag slide na yan, mawawala na yung kanyang uh, uh, ganda doon sa paglapat, doon sa mga bakal, doon sa mga plates, at mag slide na po yan. So ang susunod po, yung slipping or uh, jerking while changing gears. Yan na kapatid. Minsan mapapansin nyo, uh, di ba nasa primera tapos habang naglilipat siya ng ano ng uh, ng uh, gears, halimbawa primera, segunda, magagalit mo na magre-revolution, magre tataas yung RPM sa palang kakagat, biglang tataas yung RPM na ganoon, sababalik ulit. So yun po, nagje-jerking na yun. Mga kapatid, kung ang inyong fluid ay uh, sabihin na nating nasunog na dahil nga po sa matagal hindi kayo nag-change oil or yun nga, nag-overheat ang inyong uh, automatic transmission fluid, hindi nyo napapalitan at ganito na yung kanyang kondisyon. So ito po ay makakasira din doon sa mga bulbs, doon sa mga pistons, doon sa loob ng ating bulb body. Dahil pwede siyang sumingit-singit doon, ikaklag niya yung daanan noon. Kaya minsan, ah, nagiging problema din po talaga ay na, yung dumi na nandoon sa bulb body. So every time na nag-overheat ang inyong mga automatic transmission fluid, ay ah, nagbabago po ang kanyang viscosity. So, habang tumatagal, nagbabago ang viscosity, lumalabnaw ng lumalabnaw yan, at nawawala na po yung kanyang uh, lubricating power para pagandahin niya yung uh, ikot at yung hindi siya magkaroon ng friksyon doon sa mga plates, doon sa metal plates. Kasi po, pag nagkaroon na yan ng friksyon, ay naku po, dire-direcho na yan, masisira itong mga lining, at dudulas na siya, hindi na niya kaya makapag-hold ng mga... Uh, planetary gear na yun nga yung pinakil natin dito sa mga nakaraan nating mga vlogs. The more na humahaba yung panahon, nandoon pa rin yung priksyon. Parang ano lang yan mga kapatid eh. Ito gagawin ko na no. Ito na lang yung malinis na langis. Ayan, lalagay ko sa palad ko. Okay, langis yan eh. Oh. So madulas. Madulas talaga. Di ba? Iyon yung uh, panahon na naka-neutral to eh. 'di diba? Madulas 'yan. 'Yun yung panahon na naka-neutral. Ngayon, pag naka-engage na, ay ah, hindi siya dapat dumulas. 'Di ba? Hindi siya dapat dumulas. Kapag pag ito ay dumulas pa, aba, eh may problema ng inyong automatic transmission. So, yung panahon na dumudulas siya, yung naka-neutral siya, hindi po yung naka-neutral doon sa sa position ng lever mo, ha? Ah. Kasi kung gumagana yung primera mo, naka-neutral lahat yung ibang speed, yung ibang gears. Kung gumagana naman yung kinta mo or yung reverse mo, naka-neutral din naman yung ibang mga linings, yung ibang mga clutches. So, yun po yung sinasabi kong neutral. Ngayon, mga kapatid, dapat maganda yung lubricating uh, oil na ginamit mo, yung fluid, kapag naka-neutral yung ibang mga clutches. Ngayon, hindi mo naman talaga may iwasan na magkaroon ng friction Dahil kung ang oil mo ay ganito na, lalagay ako, ilagay ito. Madami. Sige, ilagay na natin. Ayan. Tingnan nyo naman kung gaano kadumi yung oil na yan. Oh. No? Di ba? Tapos may mga konti-konti pang mga particles. Ano bang particles to? Mga internal parts, no? Uh, ayan, no? Magaspang na to, eh. Eh, syempre, mga kapatid, hindi ka naman magpapamasahi kung magaspang yung oil na ilalagay sa'yo. Siyempre, dapat. Kung magpapamasahi ka, di ba, maganda dapat yung oil hanggat maaaring nga, mabango pa. Ito, medyo mabaho na kasi sunog na. So, ganun mga kapatid. Ngayon, kung walang oil, kakaunti yung ATF mo, paano siya makakapunta dito? Ayan. E, eh, umiikot. Init, oh. Try nyo po, mga kapatid, ha. Ah. Ito, walang oil. Try nyo. Umiinit. Oh. Kaya nga po, ang trabaho ng oil, mga kapatid, ay magpalamig din siya ng inyong mga lining at pati yung buong gearbox. Kasi yung oil naman na yan, dumadaan po yan sa cooling system. Kaya kung sira rin ang cooling system mo, magkakaroon din po ng problema ang inyong automatic transmission. Kaya po ako, uulitin ko lang po ulit sa inyo, ang ginagawa ko po talaga, nakadrive na lang po talaga ako, lalong-lalo na kung stop and go dyan sa traffic, inaapakan ko na lang yung aking uh, brake pedal no? habang ako ay nakadrive. Kasi yung sasakyan ko, hindi pa to equip ng tinatawag na auto brake hold. Pero kung meron na akong sasakyan na naka auto brake hold at syempre, aba, relax na ako nun. Pero mga kapatid, 'yun po ay naka-drive ha. naka po 'yun, hindi po 'yun naka -neutral. Mga kapatid, 'yung mga engine natin, mapagasolina, mapadiesel 'yan. Karamihan sa atin dahil sa alagang-alaga tayo sa engine natin, may mga nagpapa oil 'yan 4000 kilometers pa lang ang tinakbo. puli synthetic ang kanya'ng ikinarga, nagpapa-change oil na. Yung iba naman, 6,000 kilometers. Yung iba, 8,000 kilometers. Pero yung iba, one year. <laughs> magpa bago magpa-change oil. Pero ito lang po ang cuts doon, mga kapatid. Kung every 5,000 kilometers nagpapa-change oil ka, at uh, ineneglect mo naman yung pag-change ATF mo sa yung sasakyan, mga kapatid, mas, mat mas matibay yung mga pyesa ng makina sa ating engine. Halos puro metal yan. Puro mga bakal yan. Mas matibay. Samantalang dito sa automatic transmission, may aluminum, may mga maninipis na bakal, may mga friction material na katulad nito, pero mga kapatid, ang init nila pareho. Kung nagwa 100 degrees sa uh, Celsius uh, centigrade itong sa engine natin, nagwa 110 degrees din po. Centigrade yung loob po ng ating mga automatic transmission, lalong-lalo na po yung fluid natin. 'Yun yung kanyang normal. So, dapat lang po talaga na ano po, agahan nyo yung pag-change ng inyong ATF kung gusto niyo po talagang tumagal ang buhay ng inyong automatic transmission. Kasi po, hindi nyo na mamalayan dahil wala namang kayong uh, temperature gauge ng inyong automatic transmission fluid. Samantalang dito sa ating mga makina, meron kang temperature eh. Ha, yung uh, nandoon mismo sa gates mo, meron ka nababas ng temperature dyan. Kung nag-overheat ka o hindi. Pero dito sa inyong automatic transmission fluid, wala. Kaya po mga kapatid, para lang makasiguro kayo. No? Ako po, marerecommend ko po na every two change oil, silipin nyo rin po yung inyong ATF. I-check nyo kung ganito na po ba ang inyong ATF. Kasi kung ganito na, uh, due for chains oil na po yan mari mo sabihin nyo na hindi, medyo mapula pa po yan. Eh. Kaya lang mga kapatid, yung viscosity kasi nito ang problema eh. Yung lapo, yung ano niya, yung uh, ayan no oh, uh, lumalapot or lumalab na hindi makakatulong yan doon sa iyong automatic transmission. Kasi po, may mga clutches ka dyan. So, iyan po yung pwedeng maging problema mo. Kaya po, para maalagaan, tulad ng pag-aalaga nyo sa inyong engine, ganun nyo rin po itreat ang inyong uh, automatic transmission. So, ito po para sa engine, uh, para maalagaan nyo, ito pong uh, mga langis na meron kami dito, ito pong Repsol Elite na 10W40 po, ito ay fully synthetic din. So, mga kapatid, sana po uh, makapagbigay po ulit ako sa inyo ng uh, kaunting uh, uh, kaalaman lang naman at uh, recommendation para po maalagaan natin ng ating mga automatic transmission. Mga kapatid, maraming maraming salamat po sa inyo. Sana po tangkilikin nyo pa po ang aking mga vlogs at marami pa po, po kami uh, naka-ready para po uh, ipakita at gawin ng mga vlogs para po sa inyo. Magandang gabi po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po.